It's DJ. Hello muli sa lahat ng ating mga momshies, popshies at mga anakshis out there. And for tonight's vlog, nandito po ako sa pinakamaliwanag na lugar tuwing Kapaskuhan dito sa Lantern Capital of the Philippines. Ayan ang Pampanga, here at San Fernando, Pampanga. Ayan, ang bongga. So, ang daming parol. Pipili ako ng parol kasi isa sa mga gusto ni Mama for this Christmas ay magkaroon kami ng parol. So, wish niya yun. So, pipili ako ng parol. Yung medyo budgeted lang din, syempre. So, samahan niyo ako mamili. Tara! Okay, so ngayon, nandito ako sa San Fernando, Pampanga. At nandito ako mula sa store ni Noel Velasco Lantern Maker sa San Fernando, ang bongga. Ang dami nilang parol, nakakalok. Ang dami magaganda, kaya lang out of budget talaga tayo. Okay. Kuya, matagal lang po itong store ninyo? 7 years in making. 7 years na ay ang bongga. Dito ka para makita ka naman nila kasi medyo against the light tayo. Okay, so magkano ang range ng mga parol ninyo ngayon dito? Yung range natin nagmumula lang sa 1.5 kataas. Depende sa 1.5. klase. Okay. May mga copies tayo at saka... Opo, may mga copies tayo and mga blend na po and plastic charo. Ano yung plastic charo? Yung mga ganito plastic charo po. Yung kanina hinawakan ko. Plastic Okay. charo po ang tawag dyan. So safe din naman siya, hindi Safe siya. nasusunog. Kamusta naman po ngayon ang bentahan ng mga parol? Kasi 'di ba syempre ano tayo, pandemic, so iba yun. As of now po, medyo maganda naman po yung benta. Unlike last year. Oo, last year no talagang bagsak din ang Bagsak din ng negosyo. Okay. So ako nahihirapan pa rin ako mag-decide kasi si Mama nagre-request ng parol. Hindi ko alam kung anong pwede kong may uwi sa kanya. Anyway, sige, ikot-ikot pa ako, titingin tayo sa loob ng store nila. Ayan, thank you, Kuya. Ang ganda mo. Yung ganito. 1.5 po. Yung ganyan. Yung reindeer, oh. Eto ba yan? Ho, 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 ho! Merry Christmas! Okay, so ngayon, nandito naman ako sa Twin Star Lantern Maker. Ayan, kung saan. Meron sila mga bilhin na ganito na ang sizes. So, may small. Nagre-range siya ng 1,600. Tapos, yung malalaki naman is mga nasa 2,000. Yung mga ganyan. Siya kalalaki. Ang bongga, in fairness alam mo, paganda talaga yung mga klase ng mga Christmas decoration natin. For every year talaga nagkakaroon ng mga pagbabago, mas lalo nagiging bongga. So ayan, even mga Santa Claus, sa mga mahilig mangolekta ng mga Santa Claus. Si Santa Claus pinkish yung lips. Bongga. So titingin pa ako sa iba, hanap pa rin tayo. Tara! Ho, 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 ho! Merry Christmas! So this time, nandito ako sa store ng, ano pong name ng store niyo? Elmer Kayanan. Elmer? Kayanan. Elmer Kayanan Store. So, dito titingin tayo ng mga, ay, ito.
Okay, oh. So, hanggang 1.3 pwede. Sensya na. Well budget talaga. Mga budget. Pwede na rin naman yan. Sige. Kunin ko na yung gawin. Parehas ng mata yun. Ako para sa At pwede makita yung ilaw niya. So, titingnan natin yung kanila ilaw. Ang bongga dito. Ang dami rin nila mga. Yung ganito, magkano po? 1.5 po. Ah, Wi-Fi. Kaya lang kasi si Capiz is, ano, no? Mas, ano rin siya, pang matagalan siya. May pundi sa Eh, may pwede. dahil Itong hotdog niya. Oo. Nagbibiling pa yun. pag-price na ito, sir. Kasi Ah, iba. nalidi na siya. Maliwanag. Ay, ambong. Ah. So, ayan. Ayan yung mga range ng mga parol dito. Nagsisimula sa 1.5. Pataas, ayun. So, alam nyo na. So, nakatawad tayo. So, kung hahanap kayo ng mga bonggang parol, punta kayo dito sa Elmer Kayanan. Ayan. Bandang dulo siya. Bandang dulo siya ng ano, yung mga hilera dito sa San Fernando, Pampanga. So, tapat siya nung, yun no. Huwag na natin i-promote yun kasi hindi naman siya magbibigay. Hindi naman siya magbibigay. Sige, kunin ko yung asing ano ko na pili. Yeah. Bumili na po sa atin. So, yay! May parol na kami. Ay, pakita natin muna yung ilaw. Ito yung times 4 cinema. Ano? Cinema. Mabilis naman siya. Kung sakaling mapupundi ati yung ilaw, mabilis naman siyang mapalitan. Ako. Nandito lang. Buksan lang po. Makikita na lahat ng bulb. Ah, okay. So, ang bongga. Yes, Merry Christmas to us! Ayan, kamusta naman po pala kayo dito nitong pandemic? Malakas naman po ang bentahan parang. Oh, kasi marami pa rin talaga ang mga Pinoy na, ayan, Mahilig sa communication. marami pa rin ng mga Pinoy na nagnanais na mas maging maliwanag ang kanilang kapaskuhan. Kasi, di ba parang napakasarap nun sa, ayan, yung ba rin yan? Yan na lang. Kasi napakasarap sa pakiramdam, di ba? Hindi lang po para sa atin to, maging to sa mga taong dumadaan sa ating bahay na nakikitang maliwanag, maganda yung iyong bahay. Nakakapagbigay ng positivity, di ba? Kahit ng panandaliang smile or panandaliang ngiti. Yun nga lang, syempre, kung marami kayong pailaw, monthly, meron ding asahan na may malaki rin kayong bills. Charot. Ayan, kaya naman ako abangan ninyo kung paano ko po siya i-display sa aking bahay. Ayan, thank you dito kina Kuya Elmer. Ayan, sa inyo sa pagbibigay sa akin ng discount. Ayan, ang bongga. Parang gusto ko pag tumingin ng isa pa. Sige, hanap pa tayo ng iba. Ma! May pasalubong ako sa'yo. Ano? Dayan. Commissioner. Anong meron? Jaden! Ganun pa lang. Malaki ang nabalot ko. Para! Dali, isprayan natin. Oh, gusto mo na. Sana di kita makita eh. Bayad po sa Ha? Wait lang. bayang hambog na bukas na yan. Ano, ilagay na natin? Asawa. Sure ka? Ah, nabili ko na yung parol. Testing natin. Oh, ready? tumambay dito. On mo na. Ready? 1. Yung pinakababa. Ayun na. Oh. Wow!